Alam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me once again, your Basa Princess DJ Raketera, ang tagapagprotekta, tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sikreto. At ngayong gabing ito, meron na nga po tayong caller on the line na magsishare ng kanyang top secret. Hello, magandang gabi. Hello. Magandang gabi sa'yo. Pwedeng malaman ko anong pangalan? Ken. Ken. Tagasan ka? QC. Quezon City. Wala ka naman trabaho ngayon? Meron po. Kanina o ngayon? Kanina. Nasa bahay ka na ngayon? Opo, nandito na po sa bahay. Ayun, nakahiga ka na ba? Opo. Okay. O medyo siglahan mo pa yung boses mo para mas maintindihan ng lahat ng mga nakikinig ngayon ang top secret mo. Kaya eto na ang tanong ko sa'yo. Ano Sige po, sige po. ang top secret mo rated SPG edition? Okay po. Anong top secret mo rated SPG edition? Anong okay lang dun? Lalagyan ko ba ng title? Oo naman, syempre. Bibigyan mo ng title. Yung sa kubo na lang, sa kubo. Sa Kubo. Anong nangyari sa Kubo? Yung pumunta kami doon nung gabi. Tapos? Nag-inom. Pagkatapos ng inuman, Kami lang dalawa. sino tong kasama mo? Na-meet ko lang sa sa apps. Wow, sa apps. Anong kulay? Yung blue, yung yellow, yung pink, yung orange. Orange. Orange, wow. Anong itsura? Maputi. Sinong kamukhang artista? Marian Rivera? Rivera. Ikaw, sinong kamukha mong artista? Sabi nila, Bong Revilla daw eh. Iba ka. Politiko ka palang datingan mo eh. Tapos dun sa Kubo, nagkantahan, kayo lang dalawa ni Marian. Ano nang nangyari sumunod? Yun, hindi natapos yung inuman, may nangyari na. Paano nagsimula yung nangyari? Hinawakan ko siya. Buti umamin ka. Kala ko, yung babae pa yung unang humawak sa'yo eh. Saan mo hinawakan? Sa pisngi? Sa balikat? Sa bewang? Sa bewang. Nilapit mo palapit sa'yo? Oo, nilapit ko sa akin. Nakaupo kayo, nakatayo? Nakaupo. Nakaupo. Pagkatapos, ano nang ginawa mo? Una, pinasok ko muna yung kamay kay Marian. Pinasok mo muna yung kamay. Opo. Saan mo pinasok? Sa butas? sa butas? Sa taas? O butas sa ilalim? Sa baba. Sa baba. Sa gitna. Doon na agad? Opo. Doon na agad? Akala ko bibig mo. Tapos? Nilaro nung kamay, gumalaw. Di gumalaw, nanginig. Opo. Pagkatapos nung nanginig, tapos gumalaw, ano nangyari? Nag-kiss kami. Ay, tsaka ka pala nag-kiss ha?
Oo. Wala kang binubulong-bulong na ang ganda-ganda mo nang walang ganon? Wala po eh. Wala talaga. Ang Kumbaga, ganda talaga eh. inaksyonan mo lang talaga. Opo. Mas mabilis ka pa sa politiko, ha? Wala kang salita. Puro ka, puro ka gawa, ha? O, pagkatapos nun, paano na nangyari? Wait lang, yung kubo ba na yun, hindi naman public space yun? Hindi po. Private po yun sa amin. Yung kubo na yun, sa inyo yun o narentahan nyo lang? Sa amin po. Talaga sa inyo? So meaning, yung lugar ninyo may kubuhan? Opo, farm po siya. Farm siya. Yayamanin, may pa-farm. O tapos, narinig nyo may kambing sa gilid o wala naman? Aso. Aso! Tapos kayo, anong sound yung ginawa ninyo? Di ba yung, Umalinging parang di ba yung aso parang, wurf, wurf? O kayo, anong sound nyo? umungon. Paano yun? Sarap. Ganon talaga. Yung babae. Sabi niya, sige pa daw. Sumigi pa. Okay, so pagkatapos nun, yung kinamay mo, nag-enter the dragon na. Tinanggal ko na yung mga nakalagay. Tinanggal mo muna. Akala ko naman dumiretso ka agad eh. Kasi pwede Tinanggal ko muna yung mga tela. Tinanggal mo muna yung tela para walang nakasagabal. Yes po. Kumusta naman yung nakita mo? Kulay mapink eh. Napakagandang tanawin. Magandang tanawin. Rosas pala yung datingan. Parang Tagaytay. Parang Tagaytay. Tapos may may bulaklak. Opo. Dalawang kumbaga mountains, ganon. Taal. Taal. Wow. Pagkatapos, Nilaro ko yung taal. sumabog ba yung taal? Nabuhay ulit. Buhay na buhay. Naging active na si taal? Yes. Pero masukal ba ang kagubatan doon? Napakalinis. Nakapaghanda. Nakapaghanda. Talagang malinis. As in. Malinis. Pagkatapos ba nung tagpong yon na naging active na ang Taal Volcano, nasundan pa yun? Opo. Nasundan parang nasundan. Nasundan parang nasundot? Ganon? 2 times pa. So, meaning parang nag-date na kayo talaga? Yes. Ano nang nangyari sa inyo ngayon? Ngayon wala na. Hiwalay na kayo? Opo. Pero naging kayo? Hindi. Hindi. Ginose mo? Ginose ka? Nagkawalaan na lang. Bigla. Nagkawalaan na lang. Pero yun yung pangyayari. Ang dami mo namang hinga. Yung totoo, hinga mo yan o electric pan nyo yan? Hinga yun. Hinga. Hinga mo. Ikaw pag naaalala mo talaga, parang ka maghinga. Di mo ba makakalimutan talaga yung pagkakataon na yun sa buhay mo? Hindi talaga eh. Parang napakaswerte ko. Parang akong tumama sa loto. Anong time na yun? Oo. Galingan mo rin kasi sa pagsa-swipe right, swipe left. Yun, diba? Swipe right, swipe left yun, diba? Opo. Natsempohan mo. May iba ka pang nakilala dun sa apps na yun? Meron pa. Talaga? Tas ganun din yung nangyari? Dinala mo rin sa kubo ninyo? Ikaw Hindi na po doon. Hindi na. Pag namarkahan na, ibang lugar naman, ganon? Yes po.
Ay, iba ka rin. So, saan namang parte ng farm mo dinala yun? Dito na sa sa pulang pintura. Pulang pintura. Yung may garahe. Meron. O yung walk-in. May garahe. May garahe. Sasakyan eh. May sasakyan naman. Yes po. Meron. May budget ka kung ganun. Sakto lang. O kumusta naman? So good. So good. Pero kung igigrado mo yun, sinong top tier pa rin? Yung nasa kubo, yung dun sa pulang establishmento? Sa kubo, ma'am. Sa kubo. Sa kubo pa rin talaga? Mag-friends ba kayo sa FB ngayon? Hindi ko na alam eh. Hindi mo. Parang hindi mo alam. Ayaw mo nang alalahanin? Ayoko na alalahanin. Nasasaktan ka? Hindi. Ayoko na maulit yung Ba't ayaw mo na maulit? nangyari. Ba't ayaw mo na maulit? Kasi, bakit? Gawa ba yun? Nabiktima ka ba? Ha? Opo. Nabiktima ka? So meaning, yung magandang babae sa kubo, dating... Aswang. Uy, hindi naman aswang. Nagpagawa sa Thailand? Ladyboy? Hindi po. Hindi naman. Hindi. Yung Tunay. totoo. Babae naman lahat. Yes. Babae naman pala lahat. Akala ko nabiktima ka eh. Ikaw naman kasi, hindi lang talaga yung sagot mo. Binibiti mo kami lahat eh. Kung kailan gising na yung diwa ng lahat ng mga nakikinig ngayon, ay, hindi mo pa ikwento ng buo. Babae lahat. Babae naman lahat. Yes po. Nasarapan ka naman. Sobra. Yun ang mahalaga. So yan po ang top secret ng ating kabisyong si Ken of Quezon City. Ito po ang top secrets. Thank you po. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!